back to my channel. So, for today's video, gagawa po tayo ng DIY mask made up of old clothes. So, bago tayo mag-umpisa, syempre kailangan muna natin ng mga gamit na pangtahi. So, meron tayong sinulid, ruler, pencil, pattern, scissors, at karayom. Pati na ang old clothes. So, para sa pattern, ipa-flash ko na lang po siya sa screen. So, ayan po siya. So, glitters, para sa project na to, syempre, kasama ko na naman si Mama Cha! Ayan, tutulungan niya akong gumawa ng DIY mask. So, without further ado, let's get into the video! Ang tatahiin muna natin is yung nandito sa taas, yung curve line. So glitters, pagkatapos po nating natahi yung dalawang dulo, yung dalawang curve, pagdudugtungin naman natin siya. Una, ito, pababa, ayan. So yung parang sa harap yung nakapababa. Tapos, yung pangalawa naman, pagpapatungin natin. Tapos tatahiin natin yung buong sides. Except dito sa isa, dahil dito natin babalik na rin. So, para siyang ganyan. Tatahiin natin, tas except dito, para dito balik na rin. Nagawa na po namin. So, lalagyan na lang, ganito po yung itsura niya. So, lalagyan na lang po namin ng
handle para mailagay sa tenga. So, kumuha po kami ng old na socks, tapos ginunting namin siya sa ganto para yun yung i-connect namin dito para pang gano'n. So, let's do it! Tapos na po naman yung project na DIY mask made up of old clothes ni Mama. So, pakita mo sa'yo. Ganito po yung ginawa namin. Adjust. Yan. Suot natin. Made up of socks and old clothes. So, ganito po yung itsura niya. Yan. For watching this video, guys. Sana po natutunan nyo gumawa ng DIY mask made up of old clothes. So, don't forget to like, share, and subscribe this channel sa channel ko po. So, see you guys on our next video. Bye!